hello. Hello, hello. Hello, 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 hello. DJ Karen. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Parang ano na to ah. Ika na. Ibang wah. Hello, hello. Hello, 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 hello. Sound check, hello. Hello, sound check, hello, sound check, hello, sound check, check, check. Check, check, check. Hello, sound check, check, check. DJ Karen. Lucky Jordan. Lucky Jordan. Lucky Jordan. DJ Karen. Hello, sound check, hello, sound check. Hello, sound check. Lucky Jordan. Hello, sound check. Hello, sound check. Hello, sound check. Hello, sound check. DJ Karen.
Hello, Chi and Akira. Mega love shoutout sa iyo. Thank you so much sa iyong pagbisita sa aking channel. Ayan. Thumbs up, thank you sa patansak. Chi Akira. Thank you sa support. Kita mo na agad ako. Thank you. Kakasimula ko pa lang. Hello, mega love shoutout sa 3,000 viewers. Oh, my idol. Kuya Idol, kamusta? Mega love shoutout sa iyo, Kuya Idol. Salamat sa pagbisita, Kuya Idol. Sir Marquez. Mega love shout out Kuya Idol. Salamat po sa pagbisita. Saka ano ko lang Kuya Idol, pareho tayo nagkaka-live ba lang. Kasi medyo naging busy ako sa hanap ng may vlog. Zile. Hello, mega love shout out. Ay, ano yun? Mali. Mali na pindot. Ayan Paulit Vlog 2. May jacket ka na po at tusok. Nagsabay tayo. Doon kasi nag-try na ito iba. Ano to? Tambay lang ito. Miguel, shout out to all here. Thank you so much po. Paulit. Ma'am Judith, ikaw ba yan? Ma'am Judith ata? Ako lagnat kasi may tambay ko sa iyo. Bisa sito. Salamat sa inyong suporta guys. Salamat po sa inyong suporta. Medyo ang pagla-live ko po talaga kasi medyo nasasanay-sanay na ako. Medyo nasasanay-sanay na ako na talaga naman mahina pa. Kaya intindido ko. Saka napakarami ng nagla-live. Halos magka-dikit-dikit na po tayo Halos magka-dikit-dikit na po wala. Halos lahat na yatang nagla-live. Halos dikit-dikit na. Tapos halos nagkakasabay-sabay yung pagla-live. Naghahanap nga ako ng Mega love shout out Sir Marquez from Paulit Vlog. Si Ma'am Judy. Ayan, halos nagkakasabay-sabay na yung pagbablog. Naghahanap nga ako ng oras ng pwede kong i-schedule na mag-live. Kaso ang nakikita kong pwedeng mag-live sana gabi. Kasi konti lang yung nag-live. Kaso naman ako dito. Alanganin ako sa pag-live dito kasi anong oras na alas 8 ng gabi hanggang may mga kasama ako dito mga nagtatrabaho umaga. Kaya hindi pa rin pwede. Kuya Chris TV na po nagapalit ako ng pangalan. Pinalitan mo talaga yung Kuya Chris? Kuya Idol? Ano mo lang yata yun? Ayan, pwede po kayong magbaba ng inyong link. In case na kung sakali naman kayo po ay ayan si RR yung pinakamalakas sa live stream. Diba? Pinakamalakas.
ito yung pinakamalakas na live stream mo. Ayan. Thank you sa pagbisita, RR. Thank you po sa pagbisita. Pinakamalakas yan. Idol ko yan eh. Nangangarap nga akong nangangarap akong maipin. Kaso hindi ako naipin. Basta mag-live ka lang. Huwag mong intindihin yung mga nagla-live. Ganun ba? Ganun ba, Kuya Marquez? Ganun ba yun? Iniisip ko kasi baka anong isipin nila, di ba? Pero, tama naman. Sana all di mapin. Sana all di mapin. Ay, nga no. Ipipin kita para naman na pag ko. Ayan. Dahil ikaw yung unang naglapag ng yung link. Kahit napakalaki na ng bahay mo, ipipin kita. Malay mo, maipin mo rin ako. Di ba? Baka maipin din ako pag live mo. Mamaya, di ba? Alam ko na yung yung pag-live mo mamaya na naman sigurado. Ang naipipin mo pa naman talagang nag-100 yung no? Lakas. Sana all. Mega love shout out Ma'am Annalyn Mina from Chi Akira Vlog. Ayan, thank you so much sa inyong pagbisita. Ayan yung pinakamalakas na na nakapin ngayon, pinakamalakas na live streaming. Nyo yan, dikitan nyo yan, nag-aayuda yan, sobrang ayuda nyo. Grabe, over. Hello, mega love shout out. Salamat naman, mga bumisita sila. Mami Marites Vlog. Mega love shout out sa iyo. Thumbs up gun. Thank you. Yan si RR. Ang galing. Napakagaling talaga niya. Hala, tawag ako ni boss. Ayay, patay tayo dyan, Kuya Idol. Sige, Kuya Idol, thank you so much. Tinawag ka na ni boss. Yari ka dyan si boss. Ayan si Kuya Marquez, Chris, Kuya Idol kasi ang tawag ko dyan eh. Nagla-live po yan. Minsan, 8 na yan nagsimula mag-live. Kaya, yung gustong magbisita sa kanyang live, 8 yan. Kaso, bihira siya ngayon. Siguro napapagod na siguro napaka-work. Diba? Ayan, halos lahat nag-live po eh. Ito si Chi Akira Vlog, nagla-live yan. Si RR, yan ang pinaka na-obserbahan kong malakas na yan. Sana, malakas. Pati yung mga palipad sa kanya, Sabi ko, sana, la. Kaya naman, thank you sa pag-visit, guys. Thank you sa pag-visita niya. Salamat sa pagbisita nyo. Ayan ang aking kaibigan na si Jilans Construction Vlog. Ayan, Jilans Construction Vlog. May tip ako sa tip. May ituro ako sa iyo ngayon, Iyan, si RR Vlog na nakapin. Yan ang pinakamalakas na
pinakamalakas na live streamer. Baka swertehin tayong maipin yan. Ayan, meron ka na pong jacket. Hello, idol. Mega love shoutout dyan. Ronald, the golden boy. Ooh, golden boy. Ayan pong nakapin. Dikitan nyo po yan. Pinaka magaling mag live streamer. Live stream. Si RR Vlog. Ayan. Nasa graduation ka na mga aki kapadi. Nasa graduation na. Congratulations. Jones Construction Vlog. Thank you so much. Dahil kahit saan ka magpunta, talaga namang nakikita mo ako mag-live. Nag-bell button siguro. Ayan, dikitan niyo po ang nakapin dahil yan po ay very organic friend. Si RR Vlog. Very organic friends and swerte natin kung tayo ay kanyang madikitan. Hindi, dumidikit siya. Swerte natin kung tayo ay kanyang maayudahan. Hindi basta-basta yung pag-ayuda niya. Kasi 100 ang... Depende sa... Nag-aayuda yan si... kung di siya busy. Si RR. Ayan, thank you so much sa RR sa pagbisita sa akin. Wala, pa ako, napakaliit pa ng aking bahay at kailangan ko talaga ng watch hour and pwede kayo magbaba ng inyong link at syempre ang ayudahan natin ngayon ay secret. Siyempre, ang ayudahan natin ngayon yung mga maliliit pa, di ba? Ito si RR, hindi na niya kailangan ng ayuda eh. Tayo na dapat ang ayudahan niya. Di ba? Dan nasa nakapin. Ayan, from Ronald, the golden boy. Thank you so much, Ronald. Thank you so much sa pagsuporta and sa pagbisita sa aking channel. Ayan, pwede kayong magbaba ng inyong link. At ayan, si OFW ako. Thank you so much sa pagbisita. Ayan, nagbaba siya ng link for premiere. Ayan, anuhin natin siya. Tugurin natin siya. Si OFW ako. Ayan, nagbaba si Golden. Wait, palitan ko yung ano ko. Baka mapalo tayo ni Lolo. Ayan, mag-aayod tayo. Maghanap tayo ng pwedeng maayudahan dyan. Maghanap tayo ng pwedeng maayudahan. Ayan. Ayan, kung hindi pa po kayo nakadikit kay RR Vlogs, pwede po kayong dumikit sa kanya. Siya po ay professional live streamer. Totoo yan. Swerte natin.
tayo ay ayan o. Yan yung ibinaba niyang link. Helping small YouTuber like me active super chatter win more prizes like banana. What's our views and like 20 dollars ba to? Win 200 banana. 8 p.m. to 9:30 p.m. Philippines time. Ayan, ang kanyang live. Mamaya. Ayan, kung kayo ay may ipapalipad nyo mamaya para naman ay marami-rami yung banana ano nyo ipapalit sa atin. Idol, ayuda po. Ay, okay, ayudahan kita. Pray. Wait. Jolan's Construction Vlog done na pasukli. Salamat. From Ronald. Oops. Ronald the Golden Boy. Padi, day kang purapindot padi. Mr. Cupido. Ayan, ayudahan sa ano? Ay, bata pa talaga si Ronald, the Golden Boy. Ayan, gawin kitang teka, tignan ko lang yung aking pwedeng i-ayuda sa'yo, Ronald. Baka kulang na. Da, kung ano na da? Nonoy. Gawin na kitang, Ronald? Ronald? 200. Ayan, Ronald, hindi na ako magbabakas ha. Ayudahan kita ng may 6 kasi ako dito ng bakante. May 6 ako dito. Ayudahan kita na. Ayan. Hindi na ako magbabakas Ronald ha. Ronald the Golden Boy 197. Ayan. May isa na. Sa buhay ko, ikaw naman ang bawat pag-ibig ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap. Hello, pwede po kayong magbaba ng inyong link. Pang 198. Ayan, Ronald. 198 na siya. 199. 199. Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan puso ay mapagbigyan dahil sa'yo'y Naramdaman
200. Yan, 200 ka na. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang Ayan, pwede po kayong magbaba ng inyong link para naman makipagdikitan. Ayan, at kung gusto nyong magpaayuda, pwede. Dahil meron akong mga bakante dito na pwedeng iayuda sa atin. 201. Hindi na ako Ronald, di na ako makapagbakas dahil maabala tayo. Ayan. May 202 ka na ngayon. Nakita ko na itong ano mo ito napanood ko na ito Ito yung nagluluto. Powered by DJ Bongo exclusive. Nagluluto ka ng fish and chips. Fish and chips. Ayan. Mega love shout out. Ay, wow naman. Bumisita ang mga professional. Ayan. Wait lang, ha. Nag-ayuda kasi ako mga ate. Mga mga malalakas. Neil Navarro, mega love shout out sa iyo. May jacket ka na po. Ate Bryce, thank you so much sa pagbisita, Ate Bryce. Annalyn, Mina, mega love shout out. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat sa pagbisita sa ating channel. Neil Navarro, eto na ako, buhay na buhay. Ayan, RR Vlog, pwede po ba palitan ko na ikaw dyan sa iyong trono? Dahil may mga maliliit pa tayo dito. Ayan, Chi Akira, patamsak na lang po sa kay Chi Akira. Lynn Tamayusa, tamsak. Salamat, Ate Lynn Tamayusa. Salamat sa pagbisita, Ate Lynn. Thank you. Annalyn, Mina Dan na patusok po. Salamat. From Ronald, the Golden Boy. Ayan. Sana all Golden Boy. Ayan pa, support. Pa-support naman po kaya sa nakapin kay Chi and Akira Vlog. Yan po si Chi Akira ay may parapol po siya. May parapol po siyang nakalimutan ko. Kung kailan ba yun? By July daw. By July yata. May parapol siya. Ayan, mega love shoutout po sa iyo. Taga Dikit ni Lane Tamayusa. Oy. Powered by DJ Sikitan mo nga ako. Mega love shoutout sa iyo, taga Dikit ni Lane Tamayusa. Ayan, may taga Dikit din ako. May taga Dikit din ako, Ate Lane Tamayusa. Nakamaskara siya. Ayan, sino po kaya ang ating pwedeng magsabi lang po kung sino po yung gustong ayudahan dyan. Ayan tayo po ay magdikit-dikitan dyan.
Ronald, na bigyan na kita, na ayudahan na kita, ha? At, Ate Nims, Bison, mega love shoutout sa iyo. Salamat po sa pagbisita. Thank you sa patamsak, guys. Salamat po sa inyong pagbisita, guys. Medyo ngayon yung aking mga bisita, dumami. Kaya thank you sa inyong lahat sa pagbisita. Ayan, pa-support na lang po sa Nakapin. Nagla-live din po siya. Nagla-live po yan. Nagla-live din po siya si Chi and Akira. Ayan. Halos karamihan dito ay nagla-live sa atin. Itong mga baba ng link. Ayan, thank you so much po. Ito po si Ate Bryce. Nandito po. Naka-support din. Thank you so much, Ate Bryce. Thank you so much, Ate Bryce. Ayan, thank you so much kay Ate Bryce. Ate Nims, mega love shoutout sa iyo. Hi. Ate Nims, Bison, thank you po sa pagbisita. Yan, nagkasabay kami sa pag-live hindi ko inaasahan. Pag-open ko, nag-open nagkasabay talaga kami. Dan na sa Nakapin sa pabalik na lang. Ayan, kung tayo po ay didikit sa kanila, ay huwag niyo pong kalilimutan na iwan ng bakas. Ayan, para po tayo ay mabalikan. And syempre, hindi naman tayo ora-orada makakabalik, pero sure na babalikan po tayo niyan. Ayan, si Chi Akira ay talaga naman nagbabalik po siya. Kaya hintay-hintay po tayo. Ayan po si ay magbaba ka ng Ronald, ikaw yung isusunod ko. Baba ka ng link, susunod kita. Si OFW po, huwag niyo pong kakalimutan. Si OFW ako. Taga-dikit. Ronald, Chi and Akira, hello. Ayan, done na po sa'yo, Chi and Akira, si Ronald. Dan na po sa iyo si Ronald. Napakabata pa ng kanyang bahay. Maliit pa. Pareho kami. Taga-dikit na Lynn Tamayusa, Tamsak, upcoming LS. Ayan. Tamsakan natin yan. Tamsakan ko at ito naman ang sasabihin ko, taga-dikit din ni Mr. Dalisay. Ayan. Hanapin ko lang. Kaso hindi pala taga-dikit ni Mr. Dalisay ang pangalan niya. Ano kasi ito nakamascara
Tamsakan natin yan. Ibinaba mo 18 hours. Live in 18 hours. Notify me. Okay. Thumbs up. Yan. Ay, forget. Data na user. Galing pa lang ako dito sa kanina. Ate Ling. Thumbs up. Ay. Nabali na. Ayan na. Dan thumbs up. Ate Lynn. Ayan, mega love shout out, 4,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita at sa patamsak dyan. Pwede po kayong magbaba ng inyong link para naman tayo po ay magdikit-dikitan. Ayan, huwag niyo pong kalimutan ang ating nakapin na si Chi and Akira Vlog. Ayan, pa-support naman po ang main channel ba to Sir Ronald. Ayan, kung ano, ang main channel po ni Sir Ronald, yan po yatang naka-link yan, link na ibinaba niya. Kasi nagbaba pa ng link eh. Kaya yun yung main channel niya. Yan yung laging binababa ni Ronald talaga. Ronald Golden Boy. Naano ka na host? Naano ako? Naano ako? Nasaan iba? Bendan sa'yo, Crunchy, Akira. Ayan, thank you so much sa inyong pag-supportan sa bawat isa. Ayan, galing ko mag-Tagalog. Ayan, medyo tawa ka ng tawa, host. Ay, syempre, umiyak ako dito. Dan na kaya Ate Nims Dison from Ronald the Golden Boy. Ayan. Ayan, first time ko kasing si Akira. First time ko mag-live na medyo bumisita yung mga yung mga di ba, yung kumbaga bumisita yung mga tawag doon, yung mga professional live stream, di ba? Na lang ako na anong tawag doon, natuwa talaga. Yeah! Ayan, Ate Nims. Oo, ma'am. Chi Akira, salamat. From Ronald. Ayan. Dikitan lang kayo dyan. And syempre, OFW, nandiyan ka pa po ba? Mega love shoutout host. Salamat, Lover Boys Mix TV. Paayuda host. Ay sige, magbaba ka ng link mo dyan. Ayudahan kita. Ilang gusto mong ayuda? Ha? Thumbs up dikit, Ronald the Golden Boy. Taga-dikit, from taga-dikit ni Lynn Tamayusa.
Sana all may taga-dikit. Ayan, may ibinaba na talaga. Si Lover. Isang guhit lang, hus. Isang guhit lang. Anong klaseng guhit? Yan, malaki na. Lover, nandito ako sa iyong bahay. Ayudahan. Dikit na to eh. Nakadikit na eh. Yung mga ano ko. Ba? Parang nakadikit na sa'yo yung mga alagad ko, pre. Parang naayudahan kita. Yan ba to? Paano ang tamang diskarte sa babae ka? Paano ang tamang diskarte sa pagliko sa mga kantuhan? Ano ba? Sige nga, panoorin ko nga muna. Ayan na. Ay, dyan si Ruth. Teka lang, Ronalda. May Rusi. Wait lang, Rusi. Rusi. Wala po dyan po. Wait lang, Rusi, ha. Anoin ko to si, ano lang. Ay, di ko nakita yung pagliko. Replay. Oh. Ganyan ba? Masasagi mo na yung tricycle, pare. Ay. Nakadikit na to sa'yo eh. Itong ano ko eh. Ganun ba yung tamang pagliko? Ano? Lover? DJ PJ. Masasagi mo yung tricycle? Ayan. Thank you so much sa patamsak dyan. Kita mo, lusot di ba? Ay. Rosie. Ayan. Jacket ka na po. Salamat sa patamsak, Rosie. Thank you po, Ma'am Lynn Tamayusa. Yun ang tinatawag na pina. Ay. Sa kantuhan, pumarada, pasaway. Tamkis G. Salamat sa patamsak, Tamkis G. Gawis Baga. Iyan, ang aking kaibigan. Tamkis G. Ayan, mayroong pinagpong jacket. Gawis Vlog, mega shoutout sa'yo. Oh, ano yun? DJ St. John. Anong nangyari doon? Ay? Tamkis? Power. So, ano napindot? May napindot ako. DJ St. John. Pero ano nangyari? Hey! Natay mo ako. Sorry! Paano yun? DJ St. John. Rosie. Comment ka, Tamkis Chi. Ay! Hey, yan Chi Akira. Bigyan. Inaban ako.
Wait, nawawala na ako eh. Pailawan ko lang. Pag-ibig ko, nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Naman itong pag-ibig ko, nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Naman itong pag-ibig ko, nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Ano daw? Sensya. Yan, nakita na yung mga Power. kahit medyo ano yung mukha natin, kapakalam ko na. Add mo, moderator. Naka-add na po. DJ Saint John. Chi and Akira, naka-add sa moderator. Oh. Pag pinindot ko, remove na to. Bem, bago na ka eh. Yan. Yun, kita na. Kita na. Sensya, kahapon. So, sabi mo, di kita pinapansin. Post kasi busy me sa laro. Nabugbong ko yung sasakyan pag lagi ni tutok sa kachat. Yan. Tama yan. Mag-focus ka, Ate Juvis Vlog, sa pag-drive. Kasi mababangga ka talaga. Ay. Yun, kita na. Pag mani. Kapugian ko. Kita na ang kapugian ko. Maliit na bagay. Ayan, thank you so much. Jimmy's Vlog dan na pasukuli po. Salamat. Ayan, from Ronald the Golden Boy. Ayan, Ate Jimmy's Vlog dan na sa'yo si Ronald the Golden Boy. Ayan, thank you so much. Ay, nakalimutan ko na magpalit yan. Ayan, si Golden. Wala naman si ano eh. Si Ate... dapat pala mag-ingat sa pag-pindot-pindot. Kasi mali yung ano. Ayan. Please pa-support po sa nakapin niya. Ronald the Golden Boy. Ayan. Ang the Golden Boy natin na si Ronald. Chi and Akira. Di na nakabalik. Ninja. Di na nakabalik. Anong nangyari kasi? Bakit di pinapindot ko? Ano ba yan? Hanapin ko lang Ate Chi Akira. Mali yung ano ko eh. Nasaan na ba yun? Malayo na. Nawala. Salamat, host. Rosie, boy, dan dikit sa iyo. From Rosie. Ayan. Si Akira, pasensya. Pasensya na po.
Hinahanap, ay, ayan, ayan. Uy, naka-add moderator. Yan. Tapos, na-turn out ko ba yun? Pag-use. Ano, panditin ko ulit? Ninja, ni, kabatang. Uy, kabatang? Kabatang ba yan? Ha? Dito na yata may balik yun. Huwag mo, delete ninja. Ha? Ikaw ba ulit yan? Ha? Okay. Ano kasi yung napindot ko? At delete. I'm so sorry. Sana ba? Ninja. At together. Ayun na, maingat na ako ngayon. Maingat na ako. Ayuda, nakapin from Chi Akira Vlog. Ayan, aayudahan ni Chi Akira Vlog. Ikaw, Ronald. Ha? Kaya, yan yung dinikitan mo kanina na sabi ko ay babalikan kanya. Mag-iwan ka lang ng bakas sa kanya para naman ikaw ay mabalikan. Salamat, boy. Snow. Hello, who's? Hi, Snow. Hi, Snow. Pamsak, salamat sa patamsak, Snow. N4. Snow N4. Mega love shoutout sa iyo. Sa inyong lahat. Ayan, nagbaba siya ng link. New upload po. Ayan. Sugurin natin yan. Sugurin ko. Papalit lang ako ng ano. Ay! Ano yun? Sino ba yun? Ayan. Mega love shoutout Alagad Chi. Tamsak dikit sa iyo, host from Chi Akira. Ay, wow. Thank you, Chi Akira. Ay, mali na naman mapipindot ko. Ayan, mega love shoutout. Di na ako nag-iwan bakas. Nakapin dyan sa'yo. Ayan, hindi na daw siya nag-iwan ng bakas sa'yo. Ronald from Chi Akira. Dahil siya po ay nag-aayuda. Kahit naman ako ay hindi na ako nag-iwan ng bakas dahil medyo maabalat tayo niyan. Medyo marami-rami kasi yung binabalik namin eh. Sana all. Medyo marami-rami kasi yung binabalik namin para mag-iwan pa ng bakas. Maabala, diba? Eh, marami pa yung sinusuportahan namin. Sana all. Jimmy's Vlog. Hi, Ate Juvie. Pag magla-live ka, Ate Juvis, huwag ka mag-drive. Kasi pag nag-drive ka, mababangga ka talaga niyan. Ninja ni Akira. Ayan. Mega love shoutout. Juvis Vlog Dana from
Annalyn Mina, ninja ni Akira Danan nakapin. Ayuda na naman. Ayuda. Ayan, nakadami ka na, nakadami ka na, Ronald, Sana, Ay, nakalimutan ko ng, Snow, Sound system. puntahan kita, Snow. Wait. Pati ikaw, host. Ayan. Salamat, Chi Akira, sa suporta. Salamat sa paayuda dyan. Dami-damihan mo na. Balikan kita. Unahin ko lang to si Snow. Pati pala ako. Kala ko si Ronald. Balikan kita. Meron akong bakante ngayon. Dikit na kay Snow pala. Live-in Iran pala to. Hi, live-in Iran. Snow, dikit na pala ako sa'yo. Yung mga ninja, yung mga alagad ko na nga ito nakadikit sa'yo. Ayan, tamsak na lang ako sa'yo. Live in Iran. Salamat sa pagbisita sa akin channel. Live Iran. Buaga, Jilan, Iran, shopping mall, walking. Love in Iran. Marunong ka ba mag-Tagalog? Love in Iran? Ako hindi marunong mag-English. Kaya na. Pinapanood ko ang iyong sana all, ang ganda yung pagbibidyo, pag kahit kahit umaandar. Wala kasi akong wala akong ang tawag dito, yung Ran Sir Ronald from Team Akira. Sir Ronald, gusto mo sumali GC? Ayan, from Chi and Akira. Sir Ronald, baka gusto mong sumali sa GC na ni Chi and Akira. Nandun ako. Para naman kung sakaling gusto mong mangisda or katulad natin ng ginagawa natin dito, ikaw na, Chi and Akira. Ikaw na kasi ikaw yung natin dun. Live in Iran. Ay, live ba to? Live in Iran? Live in Iran. Mali yung basa ko. Live in Iran. Ayan, nakakapanood ako sa yung video na ngayon ay 2 days ago ang nakalipas. Ayan, napakaganda ng mall. Hindi lang mall yung maganda, pati yung pag-video mo kasi super smooth. Sana magkaganyan din akong gamit pag-video. Yan, balik na ako. Dikit na ako sa iyo, live in Iran. Nakadikit na, pati yung mga alagad ko po. Salamat po. Ganda ng pag-video.
Gusto ko ganyan. Na, ano, loading ako. Chin Akira. Loading ba? All done live in Iran. Playborn. From Chi Akira. Ayan. Ronald the Golden Boy. Sino na bang susunod natin? Nakadami ka na? Visit pa lang po. Ronald the Golden Boy, baka gusto mo pong sumali sa GC ni Chi and Akira. Rusi Tamsak Dikit from Chi and Akira. Napakasipag ni Ate Chi and Akira. Ayan. Thank you so much, Ate Chi, sa iyong suporta sa ating live stream at sa iyong pagdikit-dikit ng iyong lagad. Ayan. Salamat sa iyong pagpaayuda dyan. It's now in for Chi and Akira vlog. Done. One more. Thank you. English talaga siya. Chi and Akira, pinagkakatiwala ko na sa iyo si Snow and Paul kasi may na ako sa English Dan na ako sa iyo, Snow and Paul, or live in Iran. Snow and Paul Dana from Annalyn Mina. Wala yun, punta kayo July. Pamimigay ako ng banana pagkatapos ng raffle ko from Chi and Iran. July, ano po yan? Sabagay, naka-live ka naman yan, no? Dudugo na ilang lalo na ako. Oh. Kaya mo yan. Masakit na nga iling ko. Pero parang nakakaintindi siya na. Nakakaintindi naman siya na. Hi! Si Ate Inday! Hello, Ate Inday! Inday Lane, hello po! Mega love shoutout po sa iyo. Thank you po sa pagbisita. Inday Lane. Salamat po sa pagbisita. Ate Inday Lane. Wait, puntahan ko yung binaba mong link. Ayan po, pa-support po sa ating nakapin. Ayan. Si Ronald. Dating dikit Inday Lane. Ayan. Tignan natin yung kanyang video. Ayan, idinikit ko na ang aking alagad sa iyo. Hindi ko pa yata siya na-ayuda. Pero hindi niya kailangan ng ayuda. Kasi malaki na yung channel niya. Ano to, ate? Drinking tea with saffron is good for health. Saffron. Tingnan ko nga, panoorin ko nga.
Dami alam ni Ate Inday. Inday D. Dami alam sa pagka-dito. DJ Karen. Maulan sa labas. Annalyn Mina. Dan, thank you from Snow and for. Thank you po from Annalyn Mina. Indaylin, salamat. Chi and Akira. Opo, dating dikit tayo. Thank you, host. Wow. You're welcome, Snow and for. You're welcome. Ito yung si ano ay matatapos ko na yung ano mo ate Din, Inday Din. Anong lasa niyo? DJ Karen. Yan si Spider Vlog, itinikit ko sa'yo ate. Hindi ko kasi pwedeng i-ano yung hindi ko pwedeng pero dikit na tayo ate. Dikit na tayo. Naka-billboard ang pagkasan. Snow in 4 nagbaba ng link. Ayan si mega love shoutout sa iyo, Kabindors Vlog. Ayan galing kasi ako kay Ate Inday King. Ayan pa-view host. New video ko. Salamat Inday Lin. Wait. New video. Alin yung new video? Yung link. Ito pong link mo. Okay, review ko po. Yung ibinaba mo kasi ano pa? 6 days ago. Yan. 2 hours ago. Ngayon. Yung furniture with vegetable salad. Italian dressing. DJ Karen. Ay! Ikala po. Ayan. Dan thumbs up sa yung hello, FPB. Hello, mega love shoutout po sa iyo. Thumbs up po, Galisay. Tumuko pa. Napapaligiran kita. Marami kami, idol. Ay, wow. Gusto ko yan. Teka lang, 8. Wait, yakitan ko lang ate Inday si, si Long STV kasi napapaligiran na daw ako. Ito lang, nag-review ko na po yung ano mo. And may thumbs up na ako. And syempre, babalikan ko na lang po yung video mo
Nakakaano pa lang ako. 1 minute at least. Jajakitan ko lang muna si ano, baka ano na ako. Ni Low, ano yun? Low is TV. Papaligiran ng tawa. Di ako susuko. Vendor Dan. Sa family bonding. Ayan. Low is TV. Mega love shoutout sa iyo. Meron ka na pong jacket. Thank you po sa pagbisita sa aking channel. Ayan. Thank you so much po sa inyong patamtak dyan. Ayan. And syempre, babalikan ko po si babalikan ko muna si Ate Inday Lin. Kasi review ko muna yung kanyang habang wala pa tayong wait lang po. Ayan guys, palitan ko po ang ating si Ronald the Golden Boy. Palitan ko lang po muna. Ayan, sino po ba ang mga nandito? Ayan po si Rose 1. Hello? Rose 1, nandito ka pa po ba? Ibaba mo ang iyong kamay. Pababa na! Nakababa na! Luis TV! Ibaba, itataas ko pa. Ayan, si Rose 1. Pa-support naman po. Kay Rose 1. Ay, Rose 1. Rose pala. Ayan. Ayan, Luis TV. Pa-support naman po sa ating nakapin. Snow and 4, pa-support po sa nakapin. Thank you po sa inyong pagbisita. At baba lang po kayo ng baba ng inyong link dyan. And syempre ay Dan, si Sir Ronald from Luis TV. Ayan, salamat ng maraming host from Ronald Golden Boy. You're welcome, Ronald. Balik ka kasi baka bukas meron pa akong maidikit sa'yo dahil ito promise ko. Meron po yan. Meron po akong alagad dyan. Magka-host. Rosie! Ako baga ang nakapin. Yun ano. Tagalog ay Bicol ka baga. Iyo, ika nga ang nakapin, Rosie. Bicol pala niya. Dahil ko na try. Dito ka na bisto, Rosie. Ayan, ayudahan kita, Rosie. Gusto mo? Ipunta ka na, ano? Di kaya. Sino ni?
Saan ba to, Rosie? Rosie, take out one. Nandito ako sa iyong bahay, Rosie. Rosie 1 dyan. Rosie 78 dito. Ano ba talaga? Rosie channel. Rosie 78. Saan ba to? Gusto mo bang ayuda, Rosie? OFW ako, may gamigalang shoutout. Asan link ni RR? No, nasaan na si RR? May gamigalang shoutout sa iyo, OFW ako. Rosie Polpak na po. From OFW ako. Thank you so much, OFW ako. Who's pwedeng magbaba ng baril? Baka barilin ako ni Dalisay. Magbaba ka dyan. Snowden po. From OFW ako. Yan, Rosie 1. Sino RR? Yan. Si RR ay kanina ko pa naipin at siya po ay napakalaking channel na. Hello, it's Stevie, dating dikit from OFW. Pababa ko, bakas na lang para mabalikan. Salamat from OFW ako. Post pa ayuda naman. Po, road to 7? Grade 7? Palang po. Salamat. Baba mo lang yung link mo. OFW ako kasi pupuntahan natin yan. Inday Lina. Luis TV Dan Dikit from Inday Lina. Jana Mix Vlog. Hello, mega love shoutout Jana. Lucy 1. Isa-isa ko talaga. Jana Mix Vlog. Padikit po. Suklian agad ne. Thanks. Ayan, from Jana Mix Vlog. Ayan, Jana Mix Vlog. Rosie IW, Dan Dikit sa'yo. Ayan, tapos na, na-view ko na. Rosie? Ayudahan kita, Rosie. Isa. Meron na isa. 721. Ayuda. 721. 721. Wait lang ha. Wait lang, mag-ayuda lang ako ha. Dikitan lang kayo dyan. DJ Karen. Basta na ba yung ba't may patalastas na dito? Sige lang, magdikitan lang kayo dyan, mga pre. Mga pre. Ay, daan ko lang si Rosie. Kasi baka magtangpururot. Ay. Yan. Uy, may din. May pumapasok din. 723. Ayan, pang dalawang ayuda ko sa'yo, Ate Rosie. 723, pang 723.
7:23. Sino ba yung nag-ano ayuda kanina? Balikan ko po mamaya. Yung nag-ano ng ayuda. Si OFW ako yan. Inday Lindana. Kalimbang all kapatid from Luis TV. Ayan, Kalimbang all. Sana all. Ayan, Ate Rosie. Uy, tita. Sabilita. Uy, Sabilita. Hi, host. Gandang hapon, Maray. Ay, Maray na. Gandang hapon sa iyo, Ate Sabilita. Pang 7:24. Ayuda. Sa iyo, Ate Rosie. Wait lang po Wait lang po, Ate Sabilita, ha? Balikan po kita. Thumbs up dan host. Salamat po, Ate Sabilita. Wait lang po, Ate Sabilita, ha? Baka nilalamig dyan. Wait lang po. Dijakitan po kita. 7:25, Ate Rosie. Pang 7:25, di na ako makadikitan. Nilalabo-labo para sa... Thumbs up sa primer mo. Luis TV, salamat from Inday Lina. Ayan. Ito na bago. Wait lang, Ate Sabilita. Taglit lang, madali. Double Mix Club. 7:26. Ayan. Ano? 7:26. Ate Rosie. Alat lang. 7:27. Rosie. Ayan. Balik na ako sa aking naghihintay. Marami nang naghihintay sa akin. Ayan, kulirit. Bonus na Luis TV host. Ayan, bonus na daw. Snow M4 nagbaba ng kanyang bahay. Tita Sabilita, nandyan ka pa po ba? Ayan po, may jacket ka na po. And kulirit. Meron na po kayong jacket. Salamat sa inyo. Wait lang. Sana'y ako sa akin Ate Rosie! Ayan. Naka-ano na ako sa'yo. 6. Ayuda. And thumbs up. Host. Bonus. Luis TV. From Man in Action. Ayan. Wow. Bonus from ayan ayos yan sana all from Man in Action Luis TV. Ayan, sino pa ba? Ate Rosie, wala na akong ididikit sa'yo pa. And hi guys, sa lahat, ayan po ang ating nakapi, naghihintay
Nadikitan? Dikitan nyo na, baka dikitan pa ng iba. Ate Rosie. Ayan. Mindanao Mix Club. Ate Rosie, pwede po bang si ano naman ang ating tipin? Si Snow and Four, ikaw na po ang ating pin. Ayan, hello guys sa lahat. Ayan po si Snow and Four or si Live in Iran, pa-support po sa kanya. Salamat sa iyo, Rosie. Salamat sa inyong support, guys. Ayan. Sino pa ba yung nagpapaida sa akin? Kalimutan. Si OFW ako. Palaglag po. Papas lang. Mindanao Mix Club. Ayan po, bakasan niyo po si OFW ako para po ay kayo po ay mabalikan. Ayan si OFW talaga pala, nagpapaigan. With 7. Sana all. With 7. Ayan. May bibigay ako sa iyo, OFW ako. Nandiyan ka pa po ba? OFW ako. Hello? DT Vlog. Mega love shoutout sa iyo. DT Vlog. Tom Takos. Lois TV. Ayan. Si Lois TV. Dapat talaga. Lois TV. Dahil alagad niya Lois TV. Mas madami pang alagad dito. Yan. Living in Dan, thumbs up dikit from Rusi. Rusi 1. Rusi. Ayan. Please pa-support po sa ating nakapin. Thumbs up po sa Jocelyn Deloro 2. Hello! Salamat sa pagbisita. Jocelyn Deloro. Thank you so much. Alagad mo to, ano? May, ano eh. Ayan, meron ka na pong jacket at syempre ay meron po tayong nakapin. Please pa-support po. Chi and Akura. Hello. Mindanao Mix Yung Club. meme ko walang 2. O nga po. Sabi ko, may ano eh. May 2. Kaya I'm sure na alagad niya. Luis TV, yan lang muna, host, baka ubusin lang ni Lolo. O nga. Salamat sa iyo, Luis TV, sa iyong pag-suporta sa aking channel. Thank you. Mega love shout out. Sit low. Anong sit low? Sit low, mega love shout out. Sir Low. Sir Low. Si Lois TV. Jocelyn, bahay mo, kapatid. From Lois TV. Ayan. Salamat sa iyong suporta. Sir Low daw, Sir Low.
From Jocelyn Siluro. Mindanao Mix Club. Ayan, nagbaba ng link si Jocelyn. Ayan pa, support naman guys sa ating nakapin na si Levin Uran. Ayan. And syempre, susunod na natin si Ate Inday Lin. Hello, Ate Inday Lin. Ate Inday Lin. Hello, hello. Palaging mayroong kulang sa isang Nandito ka pa po ba? Ay, nandito. pagmamahal dahilan na puso ay mapag Yan. Susunod na natin si Ate Inday Lin sa pag-pin. Ayan. Pa-support po. Kaya Snow and Pour or Levin Uran, Dan Jocelyn Deluro, from Annalyn Mina. Ayan. Salamat, Annalyn Mina. Thank you sa support. Live in Iran, Dan, kapatid, from Lois TV. Thank you, Luis TV, sa support. And syempre, sa lahat nakikipagdikitan at pangisda sa aking live stream. Thank you so much sa lahat na bumisita. Thank you. Annalyn on the way. On the way, ano na? OTW on the way. O, di ba? From Jocelyn. Ayan, thank you. Thank you sa patamsak dyan. At sa pagbisita nyo, ayan, tayo ay magdidikitan dyan. Ay, yan pala. Naging focus ako sa ano. OFW ako. Nandito ka pa po ba? OFW ako. Power. Beats. Ayudahan kita. OFW ako. Sino pa ba? Gusto dyan? Sinong gustong ayuda dyan? Jocelyn Dan, sa pizza mo. Wow. Pizza. Sa gabit araw, nais ko sa tina ay natatanan. Wala naman iba sa aking puso'y tunay siyang nag-iisa. Pero ikaw ang nais ko. Powered by DJ Wong exclusive. Luis TV Dan from Annalyn Mina. Ayan, thank you sa inyong pagdikitan dyan. Sana ay tayo ay mamuni na. Hindi pa ako namumuli. Dami ko pang kailangan. Ayan. Ang dibdib ko larawan mo. Wow. Harap-harap sa gabi araw, ikaw ang nais ko sa
Bahay Annalyn. Bahay Annalyn from Lois TV. Annalyn, 81 sa'yo. From Jocelyn. Wow. 81 na, no? Salamat po from Annalyn Mina. Ayan. Baba lang po ng bahay, Ate Annalyn. Ay, ayan siya. Salamat po sa inyong suporta, guys. Tingin ko na si Ate Annalyn. Ate Annalyn. Tingin ko na lang kayo. Indaylin, wala. Ate Indaylin. Jocelyn. Hello. Si Ate Indaylin lang. Hello, Ate Indaylin. Nandito ka pa ba? Ate Indaylin. Hello. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Matagal yata ang Pa-share it naman. Matagal ba ang pag Indaylin. At Indaylin. Si W ako. Ano? Ayuda. Wala. Hindi nag-respond. Hello. Sis Melo is BB. Bonus sauce. Ay, wow. Thank you. Thank you sa pabonus. Salamat sa pabonus. Iniisa-isa ko po yung mga ating bisita. Wala po si Indaylin. Si ano ba? Salamat sa pabonus. Lois TV. May patik-patik po talaga. Ayan, si Jocelyn lang. Thank you, Snow in live in Iran. Thank you sa pagbisita live in Iran. Ayan, pinalitan na natin. Live in Iran. Dito naman tayo kaya Ate Jocelyn. Mana lang ang maraming nagmamahal sa'yo. Ayan, sa pizza ng Ate and syempre dikit ang ating alagad. Ay, bilis naman. Ayan, may isa. Dikit ko lang kung alagad ko sa iyo, Ate Jocelyn. Isa. Dalawa. 41 thumbs up and
dalawang ayuda. Dalawang ayuda. Tatlong ayuda. This is the Bilis mix ng of bilis. DJ St. Mark. Ayan. Ayuda lang kayo ng ayuda. Kaya pa. 42 thumbs up and 3 ayuda. Tapos agad. Punta ka kay Akish LS niya. 6 PM. Ay, 6 PM. Tuwing umaga. Nagalitan. Ano nga? Kay ano? Wait lang. Tapos ko lang ang What's all lang po kasi yung ano? Usually, mga 43 thumbs up and 4 or 3. Ayun. For na ayuda. Ready for takeoff. Thumbs up. 44. 5 ayuda. At usually, $45 thumbs up and ayan na, 6 ayuda. Ayan na, Pijuzelin. Idinikit ko sa'yo. 6 lang po. 6 na alagad. Yan lang po muna ang kaya kong sa ngayon. Hindi ka pa. Hindi pa po eh. Kasi what's our po yung need ko Luis TV. Wala pa to, napakalayo pa. Nasa 3K lang basta po yung need kong what's our. Yeah. Kaya live ako ngayon. Hanggang live ako ngayon. Kasi ano ako ng WhatsApp and siyempre sa pag-live lang ito nakakatulong-tulong pa rin tayo. Nakakatulong tayo sa mga maliliit katulad ko maliliit na YouTuber. Thank you po, Lois TV from Annalyn Ina. Punta ka kay Aki LS niya. Post 6 PM tuwing umaga. Dali ka. Ready for takeoff. Okay po, salamat. Annalyn Ina from Annalyn.
Beautician contestant, Gun host. Salamat sa pagbisita, Beautician. Kamusta? Annalyn Mina, salamat din po, Mr. Balitay. Lakas po ulan dito ngayon. Maingay. God bless you always. Ay, salamat po, Annalyn Mina. Dito nga rin maulan pero hindi siya. Ayan, baba ka lang ate Jocelyn, ay ate Annalyn Mina, baba ka lang yung link para po sa mga bagong papasok or darating, makita po agad ang yung ibinaba ng bahay. Ayan, mga malalaki na yung mga channel nila ni ate Jocelyn, Louis TV, ni Ate Inday Lynn, mga malaki na. Annalyn Mina, wala na si Ate Inday Lynn. Wala ka Ate Annalyn. Ayan, naipin ko muna si Ate Jocelyn. Susunod ko muna si Ate Annalyn Mina. Sunod ko po sa iyo, Ate Inday Lynn. Pagkatapos ni Annalyn Mina. Salamat po sa lahat ng bumibisita live. Salamat po sa inyong support sa guys. Sa iyo, Louis TV and Jocelyn. At sa mga naunang pumunta sa akin na si Ate Bryzy, si Akira, Lucy, at Snow Infor. Ayan. Diyan ang Mix Vlog. Salamat sa inyong lahat. George W. Aku. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Si Ate Bryce. Thank you. Kaya Kuya Idol. Mga ano yun? At TRR. Mga professional live streaming. Professional mag-live. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Baba lang po ng baba ng link. Sir, Mr. Dalisay, magandang hapon sa iyo. Peter Apuluna. Ayan, may jacket ka na, sir? Peter Apuluna. Salamat po sa pagbisita. Dan po Inday Lynn from Annalyn Mina. Ayan, Peter Apuluna, meron po tayong nakapin kung pwede po pa-support. And syempre, huwag mo pong kalimutan mag-iwan ng bakas para naman ikaw po ay kanyang mababalikan. Ayan. Sa mga didikit po, matagal na po ako nakadikit po sa inyo. Ayan. Tagal na po. Ayan, JJ na pala. DJ St. John. Mga professional mga professional live streamer naka-live. Power. Love. Pinisita lang ako kanina. Thank you so much. St. John.
Inday Lane. Dan again from Luis TV. Thank you. DJ Saint Thank John. you sa support, Luis TV. Ayan, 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 ayan. Oh, OFW ako pala vlog ko. Bakas lang para mabalikan. Salamat. From OFW ako. Itong pag-ibig ko, nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat Luis TV, nagbaba ng link. Pala vlog guys. Kaya ito, pasukan ko na siya. Di na ako mag-iwan ng bakas. Luis. So, mag-iwan pa. Outing of board member Saint Joseph Villa. Type yan. SBDN at Batas Resort. DJ Saint John. Luis TV. Saan po? Saan maganda mag-vlog dito ah? Dikit na sa'yo yung ano ko pala. Luis TV. DJ Saint John. Malagad ko. Parang nakadikit na sa sa'yo. Ano mo to? Ano? Kuya Luis TV. Ano yan? Diba? Ay, kami pala. DJ Saint John. Remix. Nakakakita ako ng pagkain ng dalawa. Ma'am Jocelyn, thumbs up. Dikit na po from Peter Apoluna. Yeah, music done from Luis TV. Beautician Inday Lin and Jocelyn Dan from Beautician. Pick ni Luis TV Dan from Annalyn Mina. Ayan. Dan na sa'yo, Kuya Luis TV. Ikaw pala sa'yo. Sa'yo naman natin. Ano to? Pang paasin? Yung daw. Primer pala to. Dahil pala. 23. Lino-lino. Beautician Dan po. Sukli ko. Salamat from Inday Lin. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat dyan, guys. Yan, kuya, ano? Kuya... Kuya Luis TV.
Ayan. Kuya Luis TV. Sana all. Malaki ng bahay. Pagsasahod na. Ha? Sana all. Beautician Dan po sa Kulit. From Inday Lee. Sik nilo. Steve Ninja mo. Bato. Luis TV. Dan ako sa iyo kanina po. Inday Lee ano po niya yan, alagad niya or ninja. Si Sik ni Low STV. Ninja po niya. Ninja ni Low STV. Ninja. Ayan po, sunod ko na po si Annalyn. Nandiyan ka pa po ba? Annalyn. Evolve sound system. Annalyn Mina. Annalyn Mina. You're listening Ayan. to the music of DJ Playboy. Ayan po. Hello guys sa lahat po. Pa-support naman po kaya Annalyn Mina sa nakatim po. Pa-support naman po guys. At pwedeng-pwede po kayong magbaba ng inyong link at pwedeng-pwede po natin bikitan si Annalyn Mina at huwag po nating kalimutan mag-iwan ng bakas para po tayo ay kanyang mabalikan. Ayan. Huwag niyo pong kalimutan mag-iwan ng bakas kay Annalyn Mina para po tayo ay kanyang mabalikan. Ayan guys, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating live stream at sa nagbababad, nagtambay at nagpatamsak. Thank you so much sa inyong lahat. And syempre, ikaw na po yung isusunod ko maya-maya, Ate Inday Lynn. Thank you so much po sa iyong pag-stay. Thank you. And syempre kay Luis TV and Jocelyn, thank you so much po sa inyong dalawa. Kay OFW ako na wala. Ayan. May galab shoutout sa iyo, FW ako. Nabella, Niels, KTV, Tamsak po. Salamat sa patamsak. Nabella, may galab shoutout sa iyo. Ayan. Pasupport naman guys sa nakapin. At huwag po tayong makalimot na mag-iwan ng bakas para po tayo ay may mabalikan niya. Ayan. Thank you so much po. Pwede din po tayong magbaba ng link. Pwede po tayong magbaba ng ating bahay para naman ay ating madikitan. At syempre, meron po tayong paayuda dyan. Kung sino po yung gustong maayudahan dyan.
may mga malalaki kasi dito nga hindi na kailangan ng ayuda. Kasi need nila ay watch our katulad ko. And syempre, ang mga nandito mga monetize na at nandito pa rin, sila po ay nagsusuporta sa atin. At syempre, naghahanap pa ng kaibigan na dadalaw sa kanilang channel. Ayan. Annalyn Minadan from Novela Nail KTV. Ayan, nagbaba siya ng link para siya ay yung mabalikan. Ayan, Kwento, mega love shoutout Kwento. Salamat sa patamsak. May jacket ka na po. Thank you, thank you. Thank you sa pagbisita, guys. Ayan guys, pasupport po ng ating nakapin. At syempre, may sunod na po si Indaylin sa ating pin. Maya-maya. Annalyn Minadan po sa iyo from Kwento. Ayan. Salamat sa Kwento. Alagad mo ba yan? DJ Playboy. Alagad mo ba yan ang nobela? Ayan guys, salamat po sa patamsak. Huwag po nating kalimutan, kung sakaling tayo po ay makikipagdikitan, huwag po nating kalimutan mag-iwan ng bakas sa kanila para po tayo ay kanilang mabalikan. Ayan. Bakasan po natin sila at syempre, tamsak, dikit, at mag-iwan po tayo ng bakas para naman po tayo ay kanilang mabalikan. Ayan. Maraming salamat po. Beautician Tamsak, dikit po from Peter Apoluna. Loading. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Saglit lang po makipagdikitan lang po tayo dyan. At syempre, isusunod po maya-maya si Indaylin. And sana nandito pa si OFW ako. Kung wala po, OFW ako. Isusunod ko na po si Novela Beautician. Kung wala sila, si OFW ako. Kung wala, and Beautician. Kung wala, si Novela Neo. Dan Novela News KTV, sarap naman po ng mga niluluto mo. Bangus. Favorite ko po iyan. From Annalyn Mina. Brrr. Saglit lang po
Ayan, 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 ayan. Kwento, done. From novela. You're listening to the hottest beat. DJ Clayborn. Makisayaw, makihataw kay DJ Clayborn. Heartbeat Mobile Sound System. DJ Karen. DJ Get. Ay, ang dami. Isa-isahin natin. Analing minadan po sa iyo from kwento, beautician tamsak dikit po from Peter Apolona, kwento dan from novela Nils KTV, dan novela Nils KTV, sarap naman po, ay, basta ko na kanina. Novela Nils KTV tamsak dan at dikit sa bahay you. Ayos ang Ligo Challenge niyo po from kwento.
Novela Nils KTV, ito po bahay ko. From Kwento. Peter Apolonio Dana from Novela Nils KTV. Kwento Dan TikTokers. Ka din pala from Annalyn Mina. Mga TikTokers kaya. Kwento Probinsya, ano ba? Kwento Probinsya Dan from Novela Nils KTV. Sir Novela Tamsak dikit na po from Peter Apolona. Annalyn Mina padikit din po sa main ko yung binaba ko po from Kwento. Salamat po Novela Nils KTV from Kwento. Salamat Salamat ni Low Stevie from Indaylin. Dan Peter Apolona, galing mo po umaga. Piano from Annalyn Mina. Annalyn Dan, ako sa'yo kanina from Indaylin. Ipon na. Nag-ipon. Nagtimpla kasi ako ng taga saan ka, host? Taga Bicol ka din? From taga Bicol ka din? From Kwento? Wait ha, sasagutin kita maya. Opo, Dan, dikit po ako sa'yo, Indaylin from Annalyn Mina. Ayan, Kwento. Ako ay taga Bicol. Ngayon, nasa Bicol ako. Ako ay taga Bicol. Ngayon, nasa Bicol ako. Good morning, Noya. From Zeus Vlog. Good morning. Hapon na digdi, ate. Ate Zeus. Hapon na po digdi. Ayan si Sus Vlog. Kwento. Ano din yan? Bicol din yan. Taga ano yan? Taga Pasakaw? Taga Pasakaw? Camarines Tour. Iyo palan! Ang kakamata mo palang kay Garijante. Ayan, ikaw Kwento. Ayos host sa inka sa Albay. Bako akong Albay, pre. Digdi ako sa Haranikang Naga. Ano lang to, itong Albay, itong vlog ko lang to. Itong ano nga nito? Mayon Skyline. Ayan. Ika Kwento, taga saan ka? Sorry, kakagising lang. Now, eating breakfast. Wow. Ate Sus, from Ate Sus. Ayan. Ako rin, breakfast din ako. Ako man Ate Sus. Ayan, kami ni Ate Sus. Ayan, si Ate Sus nasa Kwento. Nasa ngunyan. Nasa ka nga ni Ate Sus. Salamat Annalyn from Indaylin. Ayan, baba ka ng link mo, ate. Baba kayo ng link or ikaw Indaylin, baba ka po ng link mo. Ikaw na po yung susunod ko.
And kwento, taga, taga. Ayan si Sus Vlog, nagla-live din po yan, nagla-live siya. Siya yung nagturo sa akin na mag-live daw ako para sa WhatsApp. Si Ate Sus. And marami pang nagtulong sa akin kung paano mag-live, ganito ganyan. Kaya nagla-live din ako para sa WhatsApp. Albay ako, hus. Kala ko albay ka kasi nakita ko yung Mayon skyline. Nag-vlog lang ako doon nung isang araw. Nag-vlog ako doon sa Mayon skyline. Nasa Russias, yan yan si lalaki ka? Hindi ko pa na yung kwento, yan si Ate Sus, taga Pasakauman. Ako, taga Pasakauman ako. Ngunyan, yaong kami sa si Ate Sus, nasa Russia ngunyan. Ako, nasa Bicol, Mangira. Patusok mo sa upcoming premiere ko. Baba mo lang, te. Ayan, baba mo lang ang sa inyong link. Ibaba nyo lang yung mga link nyo dyan, mga pre. Baba nyo lang yung mga link nyo, mga pre. Para mai-pin natin and matusok ng ating mga bisita. Ayan. Para matusok ng ating mga bisita. Ayan, magpapatusok tayo. Ayan, Annalyn Mina. Ayan, may nakapin po tayo na si Annalyn Mina. Patusok naman po kay Annalyn Mina. At syempre, huwag po nating kalimutan mag-iwan ng bakas sa kanya para po tayo ay kanyang mabalikan. Thank you. Upcoming premiere po yan. Tusukin natin yan. Si Sus Vlog, ang kanyang upcoming premiere para bukas yata yan. Para bukas, yung upcoming premiere niya ni Ate Sus Vlog. Supportan din po natin. Ayan. At syempre, meron po tayong nakapin. Pasupport naman po sa nakapin. Ate Sus. Pasupport naman guys sa nakapin natin. And syempre, sunod na natin si Indaylin. Nandyan ka pa po ba, Ate Indaylin? Ayan. Baba ka, Ate Indaylin, ang link mo. Baba ka po ng link mo, Ate Indaylin. Bata pa nga po yung nakapin. Baka igwa ka dyan, Teng, pang ayuda sa kanya. I'm sure may pang ayuda ka dyan. Yung mga may mga pang ayuda dyan, kaya Ate Annalyn Mina, pa-support naman po. Baka naman. Gus Vlog, thumbs up sa upcoming mo. Ano yan? Bitado mo si Sus.
Bistado mo yan, Ate Sus, si Indaylin. Doon. Sus Vlog, dan po sa bahay mo from Kwento. Yan, mga Bicolano kita. Bicolano yan si Kwento, Ate Sus. Sus Vlog dan from Annalyn Mina. Ayan. DJ Karen. Hindi na Ayun guys, pa-support ko kay Indaylin. Ano ka? Ba't ayaw maitin? Indaylin, baba ka ng link mo. Hindi ka na ipipin. Bakit hindi ka na ipipin? YouTube channel lang ito. Ba't di ka na pipin? Ano? Ay, naku. Ako pala yung ano. Wait lang po Kasi ano pala ang gamit ko. Indaylin. Ayan guys, pa-support naman po kaya Ate Indaylin. Upcoming sa kanyang ibinabang bahay. DJ Boy Nobela, tamsak po. Salamat sa patamsak, Boy Nobela. Sus Buwag, please mag-iwan bakas pero di ako agad makasukli. Lagas lang ni Lolo. Sayang lang, lalo kung dikit. Kalimbang lang at hindi watch ng video. Papaliwanag ko guys para sa lahat ng nandito, sa lahat na makakarinig nito, isasakto ko lang po Ate Sus 3 hours, bali may half hour pa ako. Pero depende, baka higusan ako, mag-extend ako. May pa eh. Karen. Ayan guys, may gusto akong ipaliwanag sa inyong lahat. Ito, sa lahat po na didikit or gustong makipagdikitan dyan, lalong-lalo na sa atin, kung gusto nyo talagang dikit na dikit yung ating pero hindi yan maalisan kasi Ate Sus yung sinasabi mo, kasi hindi naman lahat nanonood ng video. Ayan. Pero ito yung maganda talaga. Sa lahat sana pare-parehos tayo, sana all nga. Sana all
yung ating idinidikit or halimbawa, iyan nakapin, didikitan natin. Yang nakapin, didikitan natin. Sana panoorin po muna natin at least 2 minutes o 3 minutes, ganyan. Dikit na dikit po yan. Tamsak and iwan bakas. Ayan, panoorin natin, dikit, didikitan natin, tamsak and bakas. Yan ang pinaka-the best na hindi talaga malalagas ni Lolo. Kasi dikit na dikit po yan. Yan ang pinaka-the best. Pinoy Vlog, mega love shoutout sa iyo. Ayan. At least 3 minutes po or 2 minutes, pwede na po yan. Dikit na po yan. Panoorin nyo ang video. Dikit na dikit po yan, hindi yan malalagas. Pero, siyempre, katulad ng sinasabi ni Tia Sus, kung tayo lang ay, kung tayo na gusto talagang dikit na dikit yung ating sa kanila, suporta, talagang katulad ng ginagawa ko kanina, pinapanood ko muna bago ako nagdidikit or nagtatamsak and kahit hindi ka na mag-iwan ng bakas, dikit na dikit yun. Pero dahil sa akin na nag-aayuda, hindi na ako nakakaiwan ng bakas, pero nanonood ako halos natatapos ko yung isang video. Halimbawa, nasa 5 minutes, kayang ubusin yun. Halimbawa, nasa 3 minutes, kayang kung tapusin yun bago ako dumikit, bago ako magtamsak. Kaya nga, hindi na ako anong tawag doon? Iwan ng bakas kasi naabala yung pag-ayuda. Ayan. Yan ang pinaka-the best. Tamsak dan sa yuhus. Pinoy Vlog. Peter Apolona, ilang beses na po ako ang nabiktima ng ganyan. Iba kasi nagmadali. Yan yung mahirap kasi, Peter Apolona. Kasi hindi tayo pare-parehas. Halimbawa tayo syempre dapat gusto natin dikit na dikit. Nanonood tayo, di ba? Nanonood tayo para di masayang yung Kasi kung basta lang tayo pindot ng subscribe, click button, ganyan, and thumbs up, basta lang tayo tapos alis agad. Hindi naman natin na kita kung anong video ba yun, anong content ba yun. Kaya yung iba nga pangit pa ng mga comment, halatang halata ni Lolo. Diba? Halatang halata ni Lolo yung mga comment, mga halimbawa tamsak dana, support from ganito ganyan. Ganon. Tapos yun na nga yung comment, tamsak dana, support from Mr. Dalisay. Support from new friend, mga ganyan, new friend, support from dapat yung comment mo nagbabase or nananalamig dun sa video na pinapanood mo. Yan yung maganda dun.
Kapag ninja, wag na magbakas. Main account lang mag-iwan ng bakas. Oo nga. Talagang panoorin at samsak sa limbang. Yun nga, Peter Apoluna. Mindanao Mix Club. Hindi yung PDT. Oo. Hindi ka talaga pwedeng mag-comment. Yung ninja, monitor tayo dyan, Lord. So, ayan guys, maraming salamat sa lahat ng bumibisita sa aking channel. And syempre, meron po tayong nakapin na si Inday Lynn. Please pa-support po kay Inday Lynn. And syempre, huwag po tayong makalimot na mag-iwan ng bakas sa kanya para po tayo ay kanyang mabalikan. Mindanao Mix Club. Yan ang dyan. Yan ang pinaka magandang solusyon para hindi tayo malagasan. Tayo yung mga nangingisda nagiging normal pero 'di ba danas niyo yun siguro nung mga nagsisimula pa lang kayo mangisda no nung hindi niyo pa alam na ganito pala ganyan yung mga nangyayari masakit. Masakit, di ba? Masakit kasi sinuportahan mo sila. Sinuportahan mo yung mga tapos ikaw todo suporta din. Na ganyan. Nanonood ka, ganito. Minsan nagawa ko na rin yan noon. Tapos biglang nawala. Yung mga dumating sa akin siguro nasa 50 or nasa 50 ganyan na support. Tapos kinabukasan wala na. May naiwan siguro 3 ganyan. Ito 2 main na account ko. Ito 2 gamit sa Mindanao Mix Club. Ayan, katulad ni maliit pa yung bahay. May Annalyn Mina. Maliit pa ang bahay. Tapos sinusuportahan natin. Halimbawa lang sinusuportahan natin si Annalyn. Tapos basta lang tayong nagsuporta sa kanya. Tapos madami yung ibinigay natin na suporta sa kanya. Meron akong 10, meron kayong 10, di ilan na yun. Madami, di ba? Tapos kinabukasan, wala na.
Kinabukasan, wala na. Tapos, anong iisipin ni, Annalyn? Anong iisipin ni Annalyn dun sa suportang ibinigay natin sa kanya? Panandalian lang. Diba? Ganun yun. Halimbawa, meron dumating kay Indaylin. Annalyn. Kay Annalyn. Meron umano sa kanya dumating na support na 60, halimbawa. Tapos ang natira, 5 na lang. Iyak. Iyak. Yan. Keep Pinoy, thumbs up, dikit na po. From Peter Apolona. Wag po magmadali, magdikit. Panuorin ng maayos. Ayan. From Peter Apolona. Yan yung sinasabi ko kanina. Kaya, meron kanina sino ba yun? Di ko napapangalanan. Meron kaninang nagmamadali. Sabi ko, wag magmadali. Meron kaninang nagmamadali. Sukli daw, sukli agad. Sukli po. Sabi ko, huwag tayong magmamadali, mga pre. Hindi porkit nadikitan natin, tapos na. Ganun na yun. Hindi ganun. Panoorin nyo, intindihin nyo kung ano yung content ng video, and saka natin, ganyan, di ba, dapat sa YouTube, sa video, di ba, bago ka magtatamsak, meron tamsak dyan, pababa, pataas, di ba? Halimbawa, hindi mo nagustuhan yung video, may pababa. Halimbawa, nagustuhan mo yung Kaya sukli ko, naku, wag na magdikit kung gano'n. Ayan. Ang tama, baka sa dikit. Wag agad-agad. Tama. Ganon. Sapat na yung shoutout mo siya, Dan, mga ganyan. Sapat na yun. Pero yung sasabihan, sukli po. Susuklihan ka niyan. Kaya nga sabi ko dyan lagi, pag may mga salitang ganyan, wag po tayong magmadali. Pag ikaw ay nag-iwan ng bakas sa video, siguradong mababalikan ka. Siguradong mababalikan ka niyan. Di ba? Meron sa GC. Kwento ko lang, ang tama, ayan. Ate Sus, kwento ko lang. Meron kami ngayon sa GC. Nagmadali lang. Lagas naman. Pag nagmadali talaga, lagas lang. Wala naman yan. No count yan. Meron sa GC, di ba? May GC na pinapasa yung bago ka pindot, di ba? Pula. Tapos ipapasa pa yung screenshot ng na pindot na, yung hindi na siya pula. Tapos yung pinanood daw. Pinanood. Kala siguro hindi ko mamomonitor yun. May oras yun. May oras yung cellphone niya may oras. Yung cellphone niya may oras.
Tapos yung video ko may oras, kung ilang oras yung, kung halimbawa 8 minutes. Tapos yung screenshot niya, yung oras doon sa cellphone niya. Siyempre pag nag-screenshot ka, makikita na yung oras mo. Kung anong oras ka nag-start ng Tapos yung video ko, nakakapagtaka kasi full views na, pero yung oras dun sa cellphone niya hindi nagbago. Sabi ko, anong nangyari? Hindi nagbago. Dapat kung ano yung oras ko dun sa video, tapos yung oras niya dun sa cellphone niya, may minuto dapat yan na nagtutugma dun sa video pinanood. Kaya nakakatawa. Sabi ko, ang galing. Inano lang. Ganyan lang. Kaya hindi na ako nagtataka dyan. Kala niya siguro hindi ako marunong mag-monitor ng experience mo lang yan, no? Na-experience mo yan, te? Experience mo yan, Ate Sus? Meron akong gising ganyan. Tapos, magagaling sila Ayan. Magagaling sila magbaba ng ng link. Magagaling silang. Halimbawa dito sa GC ay sa live. Meron din. Ayan. May lang signal ko. Baba lang ng link. Nawala. Baba lang ng link. Nawala. Nawawala tayo. May na yung natin. May na yung signal natin. Luring. Keep Pinoy Vlog done from Annalyn Mina. Ayan. Doon sa GC, di ba? Sa GC, magagaling sila magbaba ng link, magpa-support ganyan, ganyan. Na parang din, parang sa pagkikipagdikitan din, magagaling sila sa ganyan. Hindi na talaga siguro mawawala yung ganyan. Kaya sabi ko, alam ko na yung anong tao dito. Di ba? Dito pa lang sa live, malalaman mo na kung sino yung mga totoong kaibigan dito. Di ba? So, alam ko na kung sino yung mga totoong kaibigan natin. Wala na dito yung wala na dito yung hindi totoo. Kanina lang yun. Kaya nga naibabanggit ko na Pero hindi, wala akong pinangalanan na. Ayun guys, yun na ang ating isusunod pala. Ate Indaylin, sino na bang susunod natin? Si Kwento na. Si Bicolano. Hello Kwento! Kamusta? Wala si Kwento. Si Kwento.
Nobela. Saint Mark. Nobela. And kwento. Kwento, nobela, kwento, nobela. Ito lang ang tulong. Pinoy. Ayan guys. Ay, salamat po. Hintay tayo kaya sino pa ba ang nandito? Please comment kung sino pa ang nandito para maisunod na natin kay Inday Lin. Baba po tayo ng link. Dahil matagal-tagal yung pagpenta. Matagal-tagal na. Loading nga ako. Nabela, loading. Ganyan talaga ni Bella. Baba mo link mo, Nabela. Medyo layo-layo na yung link mo dito. Ayudahan kita, Nabela. Gusto mo ayudahan, Nabela? Malaki na yung channel mo eh. Parang na-ayudahan kita. Baba ka ng link mo, Nabela. Sino ang loading? Ikaw o ako? Hello? Baba kayo ng link, guys. Magandang araw po. Pagmamahal ko sa iyo ay di na magbabago. Pag-ibig na wagas ang iaalay sa'yo. Mundo ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nakakalimutan ang iyong ganda. Ay iyong mga mata. Mundo ay biglang nag-iba.
Hello? Hello? Nawala yung boses ko. Ma'am Zeus Vlog. Main po nyo ito. Yes, main yan. Ni Zeus Vlog. Isang ano niya, account. Pero, ano rin niya, pinapalaki niya rin. Yung isa niyang channel, malaki na. Yan, pinapalaki niya rin. Bali, dalawa yung YouTube channel niya. Hoy, Novela Dan from Annalyn Nina. Yan, thank you so much. Novela Nils. Ulan kasi, wala signal. Diri, Lud. Ako, Lud. Ako yung wala signal. Ay, siya. Ayan, so, Novela, magbabakan lang ng yung link para kahit mahina yung signal mo dyan, na-promote natin. Di ba? Kung ayaw mo di meron pa rin tayong maipipin. Baba lang po kayo guys ng inyong link para maipin natin at matusukan po ng ating mga bisita. Ayan. Para matusok po ni Ate Zeus. Nantutusok po yan si Ate Zeus. Yan si Ate Zeus, dalawa yung channel niya. Naunahan ako at sobrang nauna-unahan talaga ako. Kasi siya yung may gamit eh. Nag-ano lang siya eh, mabilis lang yung channel niya. Naunahan talaga ako. Mabilis lang na ano yung channel niya kasi live. Ganyan. Walang puro live. Kaya mabilis yung ano niya. Mabilis yung channel niya. Kaya over. Over. Pito ang main channel mo. Ano yun? Main account? Pero ito gamit ko. Ay, mali yung basa ko. Pero ito yung gamit ko na main account ko. Okay. Napagsabay ko kasi ang banana at watch R. Sabi sa'yo simula ka live araw-araw. Yun nga. Yung ano ko ngayon yung channel ko at yung watch hour ko, nagsasabay na ngayon. Yung channel ko. Tapos yung watch hour. Kaso, napakalayo pa. Alagad ni Amon. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Alagad ni Amon. Ayan, wala yung mga ano natin, tinatawag. Si Pinoy Vlog, nandito ka pa ba? Ate Zeus, baba ka ng link mo. Para ito yung aking
sunod. Ano pa lang, te? 1,000 plus pa lang. 1,200. Nasa ganyan. Nasa 1,200 plus. Kaya nga, hihingi na ako tulong. Hihingi na akong tulong. Kasi grabe na. Tapos may mga video pa akong may mga video pa akong hindi pwede. Kaya mawawala pa yung watch hour doon. Mawawala pa yung view doon. Ay, yung view hindi na mawawala. Kaso yung watch hour ang mawawala. Iniisa-isa ko lang mga video na hindi pwede. Iniisa-isa ko lang na tanggalin. Wala akong magagawa ano yun eh. Bawal pala yung YT. Bawal pala yun. Kaya wala tayong magagawa. Mababawasan pa yung natin. Mababawasan pa yung ko. Watch our pinaghihirapan. Pero okay lang. Kasi at least naghihirap ako. Naghihirap ako sa sarili kong gawa. Diba? Ayan guys, mega love shoutout po sa lahat ng nandito. Ate Zeus, baba ka po ng link mo, Ate Zeus. Baba mo yung link mo, Ate Zeus. Pansinin mo naman ang ano. Ma'am Sus Vlog, tamsak dikit na po from Peter Apoluno. Hindi yun pala ito. Gunita, Ladera Vlog. Ayan, salamat sa New. Ayaw mo magbaba ng link, Ate Sus? Kasi alagad niya mo na lang. RP Mobile Sound System. Ayaw magbaba ng link, Ate Sus? Paano ka maiwan ng bagas? Ayan guys, sa mga didikit kaya Ate Sus Vlog, sa mga didikit po sa kanya, huwag niyo pong kalimutan mag-iwan ng bakas para naman kayo po ay mabalikan ni Ate Sus Vlog. Ayan. Sound! Ay, katoy. Makusog. Hello! Hello. Mega love shoutout sa iyo, Ate Sus. Annalyn Mina, mega love shoutout sa iyo. Ayan.
Ayun guys, pa-support naman po sa nakapin natin na si Ate Sus. Siya po ay babalik sa inyo. Mag-iwan lang po kayo ng bakas sa kanya para po kayo ay kanyang mabalikan. Ayan guys. Huwag po ninyong kalimutan mag-iwan ng bakas sa kanya. Tusukin nyo na po yan. Tusukin nyo na po yan. Baka tusukin pa ng iba. Diba? Maganda yan si Ate Sus. Alagad ni Amon, Dan, good luck sa mga games mo. From Annalyn Mina. Ayan, aamun nyo. Aamun nyo, tamsak dikit na po. From Peter Apoluna. Ayan, patawa-tawa na si Ate Sus. Kaya nga, tusukin nyo na yan. Si Ate Sus, ganda yan. Baka tusukin pa ng iba. Ayan. Pero, bakasan nyo. Siyempre naman, pag ikaw ay tinusok, talaga naman ikaw ay mababakasan. Di ba ga, alagad ni Amon. Ayan si alagad ni Amon ay dikit ko na yan, matagal na. Yan ay gamer na si Amon. Kaya nga, yan o. Ayan si Amon. Napakahirap kalaban ni Amon kasi nawawala yan. Tapos nag-iiwan pa ng bakas. Katulad niyan, mangiiwan ng bakas yan. Nakasambulat ito. Ano ba? Ay, thank you. Bet, anak ko. Annalyn Minandan from Alagad ni Amon. Ayan, thank you sa inyong support guys. Sarap. Aha. Pero may nahalata talaga sa'yo. May tumalpik. Nahalata ko talaga sa'yo, Ate Sus, no? Kasi simula nung pag-attend ko sa mga live mo, nahalata ko yung mga tawa mo. Annalyn, Mina, thank you. Parang may nagbago dito. Ate Sus. Parang may nagbago kampi dito. Parang may nagbago. Alright. Parang mas lalong gumanda yung tawa mo, Ate Sus. Magiging madami yung ano mo niyan, viewers mo. Ba? Sana all. Magiging dalawang channel na yung ano mo. Yung at magaling ka pa talagang kumanta, ha?
sound system. Pinanood ko tong sus vlog. Tapos yung pagkanta mo, aba, may maipagmamalaki din ako. Ah, normal pala yun. Di nga. Mahirap kasing kumanta dito, ano? Mahirap kumanta dito sa, ano? Pero lahat ng live ko, copyright. Saan dito? Diyan sa Zeus na yan? Copyright? Kasi yung mga TikTok mo yata, The mix of DJ Playborn. yung mga TikTok mo yata yun. Ano yun? Mga short video. Copyright. Ang iyong napanood so live chat kasi live chat from Twitter nagnamuni na channel video private ko kasi hindi monetization yung nag-ano mo kahit may copyright ka pag hindi mo na i-public, hindi yan maano ni Lolo. Kasi naka-private siya, hindi siya mapapanood. Ganun ba yun, te? Di, pag ano, yung mga videos na meron ako na ano, yung mga videos ko na hindi pwede, dapat i-private ko na lang yun. Kasi na-edit yun, di ba? Na-edit. Hindi mawawala yung ano ko. Hindi mawawala yung pwede yun, te? Ganito, te. May mga videos ako na ano hindi pwede kumbaga yung video na ano hindi sa akin kaya di ba bawal daw pero tiningnan ko naman sa ano hindi naman copyright ang nagiging copyright lang yung mga kanta. Ngayon, kahit meron ako noon, hindi ko dapat i-delete yun kasi mawawala talaga yung ano eh. Ang pwede palang gawin, i-private na lang. Ganun ba yun? Pwede ba yun? DJ Playborn. Basahin ko naman dito. Ma'am Sus, magaling po pala kayo kumanta. Magaling talaga yan, Peter, kumanta. Mga ano yan, mga professional singer dun sa kanila. Mga professional singer yan dun sa kanila. Yung na, kung alam mo yung na, Peter, noon, pag pestahan sa amin, dumadayo yan, nagdadayo. Baga, nakikipagkantahan yan pag may pestahan. Tapos ang mapapanalunan, pag kumanta yung mga mananalo, ang mapapanalunan, o kaya yung premyo, suka at toyo. Yan. Tapos 3 kilong bigas, tapos 3 sardinas, 3
Noodles. Tapos, suka at toyo. Isayaw, makiyataw kay DJ Playborn. Ganito, te. Pero hindi yan hindi yan ni Lolo, hindi yan monitor pag naka-private. Halimbawa, mag-a-apply na ako. Di ba mag-a-apply na ako kay Lolo? Nawala yung music ko. Halimbawa, mag-a-apply na ako kay Lolo. Ngayon, para ma-monetize ako, may mga bawal nga, dapat i-private ko yung mga video na yun, dapat i-private ko. Pag ipina-private ko yun, hindi mawawala yung watch hour, ganun. Tapos hindi yan mamonitor ni Lolo. Ganun ba yun? Ibig mo sabihin, makulit ako, no? Di bago ako mag-apply kay Lolo, ipa-private ko muna, na. Makulit? Sige, try ko. Kasi yun trending yun, T. Siguro, 4 or 3. 3 video na nag-trending. Pero hindi sa akin na video. Oh, yung Twitter, yung copyright music, minumute lang. Tapos kung sakali meron monetization na copyright ka, hindi mo yan ma-mute, mapapalitan mo lang ng music na galing mismo kay YouTube. Ganun. Parang konti na lang tayo dito. Kaya iiwan ko lang siguro. Sasakto ko lang. Sige, iwan ko lang.